What's up mga kalyo? Panibagong araw, panibagong whip. Yeah! Okay, ngayong araw is i-review natin or i-unbox natin yung isang produkto na ipinadala sa atin ng ating mga kaibigan sa Prismacolor, no? So, binigyan na tayo ng pinadala nila tayo dito ng isang item, no? Dito sa ating tahanan. So, maganda. I-check na natin yung box at ipapakita ko na sa inyo. Let's go! Oh yeah! So, ito yung box na ipinadala sa atin ng Prismacolor, no? Ito ay dual tip marker siya. Kung makikita nyo, no? Prismacolor dual tip marker. So sabay-sabay natin siyang buksan. Nakapa-personalize, nakasulat pa yung pangalan ko. Maraming salamat sa ating mga kaibigan sa Prismacolor. Nakakaaliw kasi personalize tong box na to, no? Meron pa siyang thank you note and then some instructions. Ang dami ng marker na to at na-excite na ako na explore tong marker na to. Meron pa siya mga symbol dun sa mga ilalim na part. Kung makikita ninyo, merong straight line, merong wavy lines, tapos meron pang meron siyang blender, no? At magkaiba yung kanyang dulo at di-discuss ko mamaya kung anong tawag dito sa mga end tip ng mga markers na to. Tapos meron din silang kasamang sketchbook na makakapal yung mga sheets ng mga sketchbook na to. Okay din to at siguro gagawa rin ako ng artwork na ito ang gagamitin ko. Okay, meron din siya sinaba na mga lapis, no? Ito yung Mongol. Ito meron siyang 2B na Mongol, no? Ngayon ko lang nalaman na meron palang 2B na Mongol. Grabe. Meron din to number 2 na Mongol. Okay, at yun, meron din siyang eraser na kasama, guys. Mongol din yung tatak niyan, kung makikita nyo. Tapos, meron din dito na sharpener. Mongol din naman yung tatak niya. Actually, yung Mongol kasi, same company lang siya ng Prismacolor. Sister company nila, yung Mongol. Okay, magsimula muna tayo sa isang pagdi-discuss no kung ano ba yung mga ibig sabihin ng sign na to. So ito pag makapal yung sign na yan, ibig sabihin pala niyan is chisel yung dulo niya, no? So yung chisel yung dulo nung ng bahagi na may ganun. Ito naman pag manipis is tawag dito is bullet, no? Maliit siya na pointed, no? So bullet yung dulo niya. So siguro sa mga susunod nating video gagamitin din natin yan. Mamaya gagamitin din natin yan. And then ngayon kapag wavy naman yung dulo niya, ang ibig sabihin pala nun is brush tip naman yung dulo niya. Okay, maganda to. Ang ganda ng dulo niya. Grabe, excite ako. Ito naman yung bullet din naman yung dulo niya. So parang nag-iiba lang yung kabilang dulo. It's either chisel o kaya is brush tip yung dulo. Okay, testing natin itong isang dulo na bullet, no? Kung makikita ninyo, maganda yung ano niya, no? Maganda yung directions niya. Napaka-solid, halos hindi siya nagbi-bleed. Dito naman sa chisel, as usual sa mga chisel markers, napaka-kapal ng linya na kanyang nakikreate. Tapos kung halimbawa yung dulo naman is medyo makapal din yung kanyang nakikreate na outline. Tapos kung halimbawa ang gitna naman, yan, pwede ka magkaroon ng ganyan effect, no? Na parang wavy, no? Ngayon, kung brush tip naman, yung dulo niya, halimbawa dito muna tayo sa bullet, gagamitin muna natin itong bullet. Nakita nyo na naman, no? Yung bullet doon kanina, wala naman tayong problema dito. Sobrang ganda talaga niya, halos hindi siya nagbi-bleed. Ngayon kung halimbawa naman na brush tip yung dulo niya, parang alam mo yun, parang gumagamit ka lang ng brush, pero this time yung dulo niya is loaded na ng kulay. So hindi mo na kailangan maglagay ng kulay at wala ka nang i-dip na brush dun sa ink.
kasi naka-load na yung ink doon sa chamber mismo sa loob ng marker, no. Sobrang ganda nito. At ang maganda dito kahit pa paano, yung dulo niya talaga, kasi kung makikita niyo yung dulo niya, parang yung dulo niya lang yung nag-wave, no. Pero yung half na part niya, lower part niya na medyo bilog na malaki, strong siya, no. So alam mo yun, may control ka kapag ganun eh. Hindi yung buong brush yung nag-wave. Ayos to. Okay, ang ginagamit ko sa pag-sketch dito sa artwork na to is Mongol, no. Mongol na lapis, Mongol pencil. Tapos ang number ng Mongol na to is number 2. Okay, ang number 2 is I think ito yung medyo darker na LED, no, pagdating sa mga series ng mga numbers ng Mongol. Okay to para sa akin kasi dark siya, pero alam mo yun, since dark nga siya, konti lang yung D na kailangan mo para makita mo na doon sa artwork mo. Kung makikita mo, ito sa mukha ng babae, nagkakamali ako, di ba? Pero hindi ako nahihirapan na burahin siya kasi dark siya, pero may madali siyang burahin. Grabe, bata pa lang yata ako, Mongol na yung ginagamit ko, no. Napakahalaga sa akin, no. Ang daming history na pinagdaanan namin, no, nitong lapis na to. Dito ako unang nag-drawing sa likod ng mga notebook ko, no, yung mga sikat na mga character sa comics dati gamit ang Mongol na lapis. Okay, this time ang gagamitin natin ng marker is itong ang sponsored na Prismacolor markers natin, no. Ang gagamitin ko is yung brush tip, no. Alam niyo naman na lagi ko sinasabi na I'm trying to imitate, no, I'm trying to copy yung mga strokes ng brushes sa artwork na gumagawa ako ng outline using the markers, no. So, since nalaman ko na meron palang ganitong marker na gamit ng Prismacolor, sobrang natuwa ako. Kasi alam mo yun, hindi ko na kailangang balik-balikan yung outline na yan kasi isang stroke mo palang gamit itong marker na to, talagang brush na yung dating niya, no. Ang ganda nung dating nito, ang ganda. At tapos konting diin mo lang to, since marker nga siya, alam mo yun, lalabas agad yung tinta nyo dun sa dulo. Sobrang na-enjoy ko, nag-i-enjoy ako habang ginagawa ko to, no. Kinukontrol ko yung tip ng brush, no. Minsan maliit tapos biglang lalaki, minsan dahan-dahan lumalaki, ganyan. Sobrang gusto ko at naaaliw ko yung paggawa ko nung outline gamit tong brush tip na to, no. At masasabi ko na talagang kahit kayo, I'm sure kapag binili nyo tong marker na to, mag-i-enjoy din kayo, no. Kasi imagine mo, kung dati ang ginagamit ko lang sa mga markers ko, ang kulay is kulay black. Ito, mas magiging maganda yung artwork ninyo kasi iba't iba yung mga kulay niya, maraming mga color variations na available, no. Ang gagawin ko kasi dito, each element or each segment ng artwork ko, iba-iba yung mga kulay ko, no. Minsan inuulit ko yata dun sa green lang, pero iba pa rin yung dating niya, no. Kahit sabihin mo may parehas sila ng green, iba pa rin yung dating ng pagiging light ng isang green na to. Sobrang ganda talaga ng marker na to. Nai-enjoy ko talaga siya, no. Talagang parang hindi na nga ako nanibago kasi alam mo itong kung inabutan ninyo yung mga comics dati, almost ganito yung mga ginagamit nilang markers, no, yung mga brush. Minsan nga actually dati kasi ang history niyan, yung mga marker na ginagamit ng mga dating mga illustrator is some of them are using brushes mismo, tapos watercolor, no, or ink, no. Imbis na marker yung ginagamit nila, yung brush nilalagyan nila ng ink, no, ng ink na mga markers para brush talaga yung dulo niya. Imagine, hindi ka na maglalagay ng ink doon sa brush mo, direkta mo na siyang isusulat doon sa papel mo kasi yung tip ng marker mo is brush na mismo. Sobrang ganda.
Okay, in some part of this artwork, ginamit ko is yung bullet at minsan yung chiseled na dulo, no? Kasi hindi naman kasi lahat ng mga naibigay sa atin na set dito is brush tip, no? Pero okay din siya, no? Napaka-consistent na lumalabas na ink, tapos ang lambot niya pang gamitin. Okay, di-discuss ko rin yung amoy niya, no? Medyo, alam mo, since alcohol based nga siya, medyo strong yung amoy niya. Pero unlike yung mga ibang alcohol based na markers na ginagamit ko, ito hindi siya masakit sa ilong na amoy, no? Parang since alcohol based nga siya, meron siyang amoy na alcohol, no? So, parang alam mo yun, parang gumagamit ka ng isopropyl alcohol sa kamay mo. Tapos since alcohol siya, maaamoy mo lang siya, no? Yun lang, no? Pero kung sensitive kayo sa ganitong amoy, ma-advise ko sa inyo na gumawa kayo ng mga outline nito sa mga well ventilated na area, no? Para kung saan yung amoy na nilalabas ng marker na to is hindi madirektan yung ma-inhale, no? Lalo na kung sensitive kayo sa mga amoy katulad ng ganito. Nagamit ko rin yung mga chisel part nito, no, ng marker na to, kasi since dinescuss ko nga doon kanina yung mga tip niya, yung chisel part naman is ginamit ko doon sa mga malalaking area na kailangan kong kapalan yung mga linya. Doon ko siya ginamit. Makakatulong yun kasi mas mabilis mo matatapos yung pag-outline mo since malaki nga yung dulo niya, no? At mas malaki kasi yung space na kanyang nasasakupan, lalo na pag ginamit mo yung chiseled part na yan. Kung makikita ninyo, naglalagay din ako ng overlay, no, doon sa ibabaw ng marker na una kong ginawa. Kasi minsan kasi parang pakiramdam ko masyadong light, no, lalo na dito sa green. At minsan kanina doon sa blue. So nagpapatong ako ng other color, no. Alam mo yun, may mga marker kasi na kapag pinatungan mo yung ibabaw ng marker, nagre-react yung ilalim. Ito, since same brand sila at same silang alcohol base, napaka-consistent nung strokes na nakikreate na pumatong doon sa ibabaw niya. Siyempre, ang pangkulay na ginamit ko for this one is Prismacolor na ating colored pencil, no. Siyempre, para alam mo 'yon. Solid Prismacolor ang ginagawa natin, di ba? So, yan, no. Okay naman siya, maganda siyang gamitin at kung makikita ninyo, bagay na bagay talaga itong dalawang to, no. First time akong gumamit ng Prismacolor na ginamitan ko rin ng marker. Na Prismacolor din, no. So, talagang ganun talaga kapag sponsor, di ka talaga gagamit ng iba eh. Well, nakatulong talaga tong marker na to dito sa artwork ko, no? Kasi imagine kung black lang yung ginamit ko dito, yung kulay niya hindi ganoon ka lively. Since may mga may mga ginamit akong mga kulay doon sa kanyang marker, nakasuporta siya doon sa mga kulay na ginagamit ko, no? Bukod doon, nagkakaroon ng hiwa-hiwalay, no, ng pagkakahiwa-hiwalay ng istorya or ng elemento sa mga artwork na ginagawa ko. Kasi halimbawa dito sa gitna is brown, di ba? So kung makikita mo na meron siyang look na etong mga part na to, etong magkakamukha, etong magkakasama to, sila lang yung merong sariling diwa or sariling idea na pinapakita at sama-sama, no? So magandang technique yan, no? Gagawa kayo ng isang outline na same color para just to show a single idea dun sa group na yon. Sa pagkulay ko nga pala, ang ginagawa kong style is dark to light, no? Nagsimula ako dun sa dark, and then naglalagay ako ng light, tapos pinang-smudge ko rin yung light na kulay na yan, no? At para magkaroon ng strong na look.
dark to light siya, ang isa pang advantage nito is mabilis ka matatapos. Kasi, inuna mo na yung darker area, no? Hindi ka na naghahabol mula light papunta doon sa dark, no? At talagang sanayan lang talaga, no? Sasanayin mo lang yung sarili mo sa estilo ng dark to light, no? Pag nasanay mo na yung sarili mo doon, mabilis ka na makakatapos ng mga poster making contest artwork mo. Let me add lang nga pala, no, na since colorful yung ating outline na ginamit dito, napakaganda ng kanyang effect para dun sa ating poster, no? Kasi tandaan ninyo, ang poster is kalimitan kapag nanalo ka sa isang contest, i-display yan or nilalagay yan sa kanilang mga website or kahit sa kanilang mga opisina. Kalimitan pa nga, ginagawa pa nga calendar yan. Imagine mo kung yung kung yung artwork mo is hindi lang yung content yung makulay, no? Hindi lang yung mga kulay. Since sinabi mong kulay lang siya na makulay, no? Imagine mo kung hindi lang yun na makulay. Imagine mo kung yung outline mismo may kulay na, no? Ito yung artwork na example niya, no? Napakaganda niya, napaka-vibrant, tapos nutrition month pa yung ginagawa ko dito. Tugmang-tugma yung tema doon sa pagkakataon na ginagamitan ko ng markers na may kulay, no? Sobrang napakasaya ko dito sa artwork na to. At gagawa pa ako ng mga artwork na gamit tong marker na to. Abangan nyo, gagawa pa ako ng mga artwork at i-discuss ko kung paano ko ni-enjoy yung paggamit ng marker na to. Siguro i-discuss ko muna ano ba tong mga nakasulat dito sa artwork na to, no? Well, dito kasi sa artwork na to, ang difference nito doon sa mga sa una kong nutrition month na may kinalaman sa 1,000 days na ating babantayan sa ating kabataan is dito mismo pinapakita ko sa stage pa lang ng pagdadalang tao ng ating mga nanay is kailangan bantayan na yung kinakain niya, no? Hanggang at least I think hanggang sa kanyang 2 years old kailangan bantay sarado na, no? Pati yung kanyang timbang, no? Kasi nakaano doon ang pagkuha ng timbang at ng edad ng isang bata is pagtitrace kung siya ba ay malnourished, no? Isang paraan yan para matrace yung kanyang kung siya ba ay malnourished or not. Tapos at nagsisimula, yun nga nabanggit ko nga kanina, nagsisimula yung pagbabantay sa health ng kabataan sa womb pa lang ng kanyang nanay, no? So kailangan healthy yung mga kinukonsume ni mami, yung mga kinakain at iniinom niya. Napakahalaga niyan. Also, napakahalaga rin na kahit paano, no, kahit panahon ng pandemya, nagko-consult pa rin sa mga medical doctors yung ating nanay, no, kahit na sabihin na natin ng anak na siya, kailangan kahit sa pamamagitan ng online consultation is nakikipag-usap pa rin siya sa mga medical expert kung ano pa ba yung mga dapat niyang gawin para mapanatili yung magandang nutrisyon ng kanyang anak, no? Siyempre, nakalagay din dyan, o kung makikita nyo dito sa artwork ko, yung nanay mismo bumibili rin ng mga
kanyang kukonsume or kanyang kakainin, no, mga gulay o kaya ng mga prutas. Personally, minsan siya na yung namimili, no, para maalagaan talaga yung anak niya. So dito nagre-retouch na lang ako at dinadagdagan ko na lang ng mga kulay, yung mga ibang wala pang kulay, no. Kung makikita ninyo, hinuli ko yung mga separator nila, no, kamukha tong day 1, day 2, day 3, yung tela, yung kutsara, yung tinidor, yung metro, pati yung weighing scale look is hinuli ko siya, no. Ang technique kasi dito is para makita ko kung ano pa yung kulay na babagay sa kanya, no. As much as possible kasi guys, kailangan yung mga separator na yan, isang kulay lang yan, no. Magkakapareha sila ng kulay. Kasi same element sila, no. Nag-handle sila ng same element. So dapat iisang kulay lang yung kinikerry nila. Malalaman mo lang yon kapag natapos mo na yung isang artwork, no. Para malalaman mo na, babagay ba kung ito ay pare-parehas gold, pare-parehas dapat ba tong red or pare-parehas green, no? Napakahalaga yon na makita mo yon para makita mo kung ano yung babagay na kulay sa kanya. Okay, tapos na tong artwork na to na ginamitan natin ng ginamitan natin ng marker ng Prismacolor. Enjoy the reveal! So okay, andito na tayo sa part kung saan papakita na natin kung okay ba tong pasado ba tong Prismacolor Premier Dual Tip Fine Art Markers sa ating mga artwork, no? May papayo ko bang gamitin niyo to? Bilihin niyo ba to? No? Makakatulong ba to sa mga artwork na gagamitin niyo, lalong-lalo na if ever nagagawa kayo ng mga poster making contest artwork, no? Para sa akin, okay siya dahil alam niyo naman ang mga artworks na ginagawa ko, kahit yung mga past, I'm trying na makuha yung strokes ng mga brush, di ba? Ang ginagawa ko yon kahit yung mga dulo, no? Yung mga dulo ng mga markers natin is hindi brush tip, no? Kahit na ito ay parang mga bullet tip lang, ginagaya ko pa din, no? Pero halimbawa meron ka ng katulad nito na brush yung dulo, no? Yan, no? Yan, no? Brush yung dulo. Sobrang shortcut na, no? Hindi siya magkukonsume na mas maraming time para makagawa ng ganung outline. Napakaganda ng mga outline na magagawa mo, lalo na kung brush tip yung dulo niyan. Yan, no? Ang ganda, no? Ngayon, kung halimbawa hindi ka pa sanay gamitin yung brush tip niya, yan, yung wave na ganyan, ibig sabihin, meron ka naman pa pwedeng gumamit nito, yan, no? Yung bullet, no? Yung dulo niya. Mabilis magagawa yung, mabilis magagawa yung outline kung brush tip yung gagawin nyo, guys. Kasi, kung kayo is pareho ng proseso na ginagawa ko, hindi nyo na siya babalik-balikan para magaya yung mga strokes ng mga brush. Okay, ang isa pang tip na kinukonsider natin kapag kung gagawa tayo ng isang review sa mga marker is yung komportable ba siyang hawakan, no? Kasi may mga markers kasi guys na alam mo minsan nakatutok lang yung mga marker na iba dun sa laman nila na inilalabas, no? Pero kapag hinawakan mo na, minsan masakit kasi may mga kanto dito sa dulo. Eto, talagang pababa yung kanto niyang ganyan. Kung makikita ninyo, yan, no? Kung makikita ninyo, pababa yung kanto na yan pag ganon. So, walang sasabit dun sa mga kamay ninyo. So, yung tension, kahit na diinan mo siya ng ganyan, hindi masakit, no? Hindi masakit sa mga kamay ninyo. Parang hindi kayo mangangawit, no? Tandaan nyo kasi, no? Kapag hindi kayo nangangawit sa outline na ginagawa ninyo, mas malaki yung chance na mas magawa nyo siya na maganda kasi wala ngang ngawit, no? Walang pagod na nararamdaman yung kamay ninyo. Siguro ang isa pang advantage nitong marker na to is ito, meron siyang stopper dun sa dulo. I think stopper yung purpose nito na nandyan sa takip niya, no? Kung makikita mo, pareho yan, no? Ito kasi maganda to, halimbawa may mga artist kasi like me na yung table ko is medyo hindi siya straight na ganyan, medyo nakahiga ng ganyan. So kung yung marker ko iniwan ko ng ganyan, gugulong siya. Ito meron siyang stopper. So hindi siya gugulong dun sa lapag, no? Again, para sa akin okay yon kasi kung hindi siya gugulong dun sa labas, mas less yung time na waste ko kakahanap ko sa kanya. So okay yon para sa akin kasi
hindi siya mawawala sa paningin ko at doon sa posisyon or sa place kung saan ko siya iniwan. Siguro ang isa pang maganda dito sa marker na to is yung kulay niya, no? Kung ano yung kulay na in-apply mo doon sa papel, or minsan kung ano yung kulay na nakita mo na nangyari doon sa papel, well, less reaction yung nangyayari. Or minsan kasi nagda-dark, di ba? Minsan nagda-light. Ito naman, kahit nasabihin mong depende sa papel yan, talagang malapit pa din doon sa kulay niya, no? Ng marker na to, yung lalabas doon mismo sa papel, no? I don't know kung paano nila ginawa yon, kasi kalimitan ng mga markers is nagdedepende sa papel na sinusulatan, no? Pero etong marker na to, tinry ko na siya sa mga ibang papel, almost, no, napakalapit niya dun sa kulay na ipinapakita niya dito. So malaking advantage yun, kasi syempre sa pagpaplano mo ng kulay, kung ano yung nakikita mong kulay, siyang i-apply mo, and then alam mo na rin yung mga susunod na kulay na i-apply mo, kasi nga hindi nagbago yung kulay na ginawa mo. So consistent, no? Consistent yung kulay sa isipan mo at consistent yung kulay na ginagawa mo dun sa artwork mo. Napakagandang napakagandang gawain yun, or napakagandang advantage yun. So again, para sa akin talaga mai-recommend ko sa inyo na gumamit kayo ng mga markers ng Prismacolor Premier, no? Prismacolor Premier Dual Tip Fine Art Marker, no? Para sa akin is it's a must have para sa mga sumasali sa mga poster making contest artwork, no? Kasi napakahalaga na mabilis kayong matatapos dun sa mga outline ninyo, kasi ano lang siya it's I think it's 50% ng kinukonsumo or kumakatawan doon sa poster mo, no? So imagine if you have 2 hours ng halimbawa magkaroon na ng on the spot poster making contest, kung meron kayong 2 hours na ibinigay sa inyo using this Prismacolor Premier Dual Tip Fine Art Markers, lalo na yung brush tip, I think matatapos nyo siya in 30 minutes, no? So baka nga mas maano pa kung mapapractice nyo pa na mas mabilis, no? Mas mapapractice, magagawa nyo pa siya ng mabilis. I think kaya para sa akin talaga, kung halimbawa magkaroon ng competition ng on the spot, maganda na ito na yung gamitin nyo na pang marker ninyo. So yan ang ating review dito sa actually ito ang ating first review dito sa mga markers na to, no? Dito sa Prismacolor Premier Dual Tip Fine Arts Marker, no? Ito yung first review natin. May mga susunod pa tayong review. I think mga 2 review pa yan. Gagawa pa ako ng artwork na a little bit na may twist, no? Para gagamitin din natin tong markers na to, para titignan talaga natin, no, kung okay ba talaga siya. Kung halimbawa ibang artwork naman yung gagawin natin, no? Susubukan natin gumawa ng artwork or ibang form ng artwork, no? At ipapakita ko sa inyo at i-review ko siya at sasabihin ko sa inyo kung ano yung verdict ko, kasi kahit papaano meron pa tayo ibang tip, meron pa tayong kailangan pa nating i-review yung chisel tip, tapos kailangan din nating i-review yung colorless blend markers, no? So tama, meron siyang colorless blender markers, no? Abangan nyo yun at ipapakita ko sa inyo kung ano yung advantage na merong kasamang colorless blender marker yung inyong mga markers, no? Kasi makakatulong talaga siya para magmukhang maganda yung artworks ninyo. Okay, hanggang dito na lang tong video na to, at sana nagustuhan mo tong video na to, at sana meron ka natutunan sa video na to. Lagi naman yan, lagi kong sinasabi, ang objective natin dito sa video na to is sana meron kang matutunan. At hanggang sa susunod na panonood, at kung nagustuhan mo itong video na to, sana mag-subscribe ka sa aking channel, pindutin mo yung subscribe button, at i-click mo yung notification bell na all para ma-notify ka every time na meron akong mga bagong content na ina-upload katulad nito. Lagi ako nag-upload ng video once a week, no? Minsan twice a week pa nga, eh. Bigyan mo na rin ng like ang video na to, at mag-comment ka dun sa baba kung nagustuhan mo ba tong video na to, at ilalagay ko na rin sa description box kung saan kayo pwedeng umorder ng Prismacolor Dual Tip Fine Arts Marker. O paano mga kakalyo, hanggang sa susunod, paalam, bye-bye! Bye-bye!